Karon atong kumustahon si Cecil alang sa iyang Biz Talk kauban ni Kaylin Alcantara. Sil. Maayong buntag mga kapuso, maayong aga, maupay nga aga kanatong tanan dinhi sa Central and Eastern Visayas ug sa ato ang mga kapuso abroad nga nagkanunay nagsunod si GMA Regional TV Live pinaagi sa social media. Hinaot nga naamo sa maayong panglawas mga kapuso kay karong buntaga sa Biz Talk. Hisgutan nato unsa ang mga pamaagi aron ato ang maamuma ang ato ang mga lolo ug lola nga kauban nato sa ato ang mga panimay karon samtang naka-stay at home kitang tanan. Busa this morning makauban nato si kapuso artist Kaylin Alcantara nga anaa karon sa Bicol, naka-quarantine kauban ang iyahang tibuok pamilya apil na ang iyahang lolo ug lola. Hello Kaylin, good morning. Welcome to GMA Regional TV Live. Morning po. Thank you. Happy to be here. Ayan, Good morning po sa kayo lahat ng mga dyan. kapuso. How are you, Kaylin? How's your quarantine life dyan sa Bicol? Ako po, I'm still cute here. Ay, oo naman. Pataba lang Lagi po, yan. parang pataba. Ay, hindi halata. And yung quarantine life. And then yung quarantine life po dito sa Bicol, masaya naman po. And masaya kasi safe po kami lahat dito. Wala po nagkakasakit dito sa town namin, especially here in our house. Ayan, Inside that's our good to hear. Oo, that's good to hear. Alam mo kasi Kaylin, lahat tayo no, nag-a-adjust talaga with the quarantine and all the mandates these days. So, ano yung mga natututunan mo ngayon? Ano yung mga bagong skills that you have acquired? Kasi marami sa atin dyan, nagiging chef na these days. Eh ikaw, ano yung mga bagong skills mo ngayon? I'm trying to be a master chef. Kasi ang dami nga po naging master chef ngayon. So, nagpapaturo na rin po ako sa kanila kung paano kung paano nila nagagawa yung mga certain recipes na na-enjoy namin kainin before. And like desserts, syempre pag-bake po, dahil probinsya po ito, wala po kaming oven. So, lahat ng mga desserts namin is no bake at all. And then old school po talaga yung kung paano magluto dito, like sa palayok, sa ulingan, ganyan. And ano pa ba? Dahil nga, maybe this is going to be the new normal. Of course, social Yes. media po talaga yung, kumbaga, yung way ko of connecting to my fans or to all the kapusos out there. So, I'm learning new things na I don't want to say it now, but for sure, I will show it to you. Ayan. Kaylin, you mentioned no, na okay naman kayo dyan sa bahay, safe naman po kayo lahat. I just would like to ask, kasi kasama Yes mo po. ngayon your grandparents, di ba? And we all know that you are very close to your grandparents. Paano mo sila inaalagaan ngayon? Kasi I'm sure yung mga viewers natin, the whole families are also quarantined together. May mga kasama din silang mga lolo at lola nila. Ano yung mga bonding activities na nagawa mo with your lolo and lola? Well, kasi po with my grandparents, ayaw talaga nila ever na pinagsisilbihan sila. So ever since nung bata pa lang sila, di ba, Bam Bam? Sorry pa, dito po yung aso ko. So ayaw talaga nila na pinagsisilbihan sila. So as much as possible, like gawain bahay, pag may tindahan po kasi kami dito. So nagiging tindera din po ako paminsan-minsan. Sa pagluluto, ako yung nagsislice ng ibang mga bagay. And dahil may piggery po kami dito, minsan pinapakain ko po yung mga baboy, ganyan, kasi yun po yung lifestyle niya dito. So, nakiki-blend in ako. And which is, dati ko pa naman siyang ginagawa, na na-miss ko nga siya gawin. You mentioned earlier that you are using social media as your platform to reach out to your fans and to your sunflowers, di ba? So gaya na lang nitong hashtag isa, dalawa, tatlo dance challenge mo. How did you come up with the whole concept no of putting up the dance steps and all para sa challenge? We conceptualized that po talaga bilang maging TikTok dance craze or isang dance craze. So, ang sarap po sa pakiramdam na ang dami nakaka-appreciate at ang sarap din sa pakiramdam na yung mga ibang kapuso celebrities or kapuso actors and actresses ay sinamahan ako para i-spread out yung
1, 2, 3 Dance Challenge. And not just Kapuso artists po pala, even yung mga nasa kabila. Kumbaga, yung mga nasa showbiz world. All-out performer ka talaga kahit naka-stay at home ka lang. Kaya naman, even your performance sa afternoon drama series mo na Bilangin and Between, all out ka din sa acting. Ano pa ba ang mga ma-expect namin sa pagbabalik soon ng Bilangin ang Between once everything is over? Well, sadly po natigil nga po yung taping because of course, yung law natin. But ano pa ba? Actually, may sinend na sa akin na 2 weeks ng script namin. So, nung binabasa ko pa lang yun, nararamdaman ko na kung ano yung emosyon ko dun sa mga eksenang yun dahil obviously po teleserye, reality, hanggang sa tumatagal mas patindi pa yung mga roles and then yung mga eksena. I'm just really excited to work again because workaholic po talaga ako. We look forward to that, na makita ka namin ulit sa Bilangin ang Between. Pero for now, very visible ka sa All Out Sundays, every Sundays, and of course sa initial run din. Every night, no, ng Kambal Karibal. So let's invite and thank our viewers. Kailin? Okay po. Hello po sa ating mga kapusos out there. Ako po si Kaylin Alcantara. Gusto ko magpasalamat sa inyo dahil pinapanood nyo pa rin po or sinusubaybayan nyo pa rin po ang Kambal Karibal dahil ginawa po namin yan mula sa puso at kaluluwa namin. Maraming salamat po. And please, don't forget to watch All Out Sundays. Every Sunday po yan, 12 noon. And syempre, meron po kaming online show, online partihan, kumbaga tinatawag namin. Sa Facebook po yan ng GMA Network and Twitter, sa Facebook, Twitter, and YouTube po yan ng GMA Network. Live po kami every Sunday, 12 noon. Ayan, so happy we were able to talk to you this morning, Kailin. Ingat ka dyan and thank you for joining GMA Regional TV Live. Thank you! Bye-bye! And that was Kailin Alcantara, mga kapuso, nga mipaambit sa iyahang kasinatian uban sa iyahang lolo ug lola samtang naka-quarantine sila dito sa Bicol. Busa mga kapuso, hinaot nga aduna tay mga nakuhang mga ideya unsaon pag-amuma sa mga senior members sa ato ang pamilya kay sila ang labing nanginahanglan sa ato ang atensyon o panahon aron di pud sila laayon sulod sa ato ang mga panimay. Busa mga kapuso, that's all for Biz Talk this morning. Tomorrow, laing kapuso artist na usab ang atong kinabion dinhi lang sa GMA Regional TV Live.